Samantala napailawan ng muli po ang 50 barangay mula sa kabuuang 77 barangay sa Bayambang matapos pong patumbahin ng Bagyong Uwan ang supply ng kuryente. Base po sa datos ng alkalde, katumbas ng 77.50% po ng bayan ang may kuryente na mula noong gabi ng Martes, November 11. Kinakailangan umanong umayon sa protocol ng pagsasaayos ng linya mula sa linya ng mga backbone or feeder. Kasunod po ang mga linya patungo sa mga barangay at panghuli ang mga service wires sa mga kabahayan. Ayon sa lokal na pamahalaan, 24/7 na ang operasyon po ng electric service provider. Katuwang ang mga kawani at kagamitan mula po sa bayan dahil sa limitadong bilang ng linemen para sumapat sa lawak ng pinsala upang agad maaksyonan ang pangangailangan sa kuryente. Simula Lunes, nagsilbing charging stations ang mga barangay hall dahil sa mga generator set na ibinahagi ng kanilang disaster preparedness plan. Sa kabila nito, patuloy na po ang koordinasyon po ng mga ahensya upang tuluyan ng mapailawan ang mga iba pang apektadong lugar. IFM News. IFM News. IFM